Good morning mga butlugen. This is Miss San to another vlog. So ayan, today's date is June 16. So we are now under modified general community quarantine. So ganun pa din, parang 50% to 100% back to new normal na tayo. Pero dito sa Pangasinan bawal pa rin bumaba ang 21 below. 21 below, ewan ko kung strictly ba yung nasusunod. Kasi to be honest, di ba nakakalabas ako, I'm only 20 years old. Woo! Napakabata ko pa, di ba? 20 lang ako, guys. So napakabata ko para mag-motovlog. Hindi, joke lang. Napakabata ko para ma-meet yung 21. Pero magti-21 na kasi ako this year. Pero ewan ko kung stricto pa rin sila. Sabi nila is no need na ng quarantine pass. Ewan ko, no need na ng quarantine pass. Tapos hindi na ganun ka-stricto ang mga checkpoints. So ewan ko kung anong mangyayari ba dito, kung ganun din ba sila kahigpit or anong mangyayari. Tingnan mo doon, nag-checkpoint pa din sila yung mga pulis doon. Eh dito kaya yung mga pulis dito, sorry sa wind noise. Sorry sa wind noise. Open ko lang yung visor natin. Pag inopen ko kasi yung visor natin, talagang may wind noise Oh, tas ngayon wala namang police. Motorcycle lane. Siguro nagla-lunch sila. Lunch break. Pati checkpoint may lunch break, diba? Pero okay lang yan, kasi under modified community quarantine na tayo. So ayun, meron talaga yung namin, municipality namin, napakahigpit ang checkpoint. Minsan na lang mapapaaway ka na lang talaga sa sobrang higpit nila. Ewan ko, napakahigpit nga nila. Oo, kudos sa kanila, napakasipag nila. Pero tingnan mo naman yung mga katabing municipality nila. Nasa dulo na sila, sila pa yung pinaka-stricto. Ewan ko ba? So sabi nila, pwede na daw ang face-to-face classes. Putek! Sino ba naman ang may gusto ng face-to-face classes? Ako hindi talaga ako mag-e-enroll. Bahala kayo sa buhay nyo. Magbababa pa man din kami ng gamit. Ibababa na namin yung gamit namin from Baguio. Tapos new normal na. Magpapabalik na sila ng klase. Ewan ko ba. Papasok kami, nakamask kami lahat. Social distancing, pati teacher nakamask. Maintindihan mo kaya magsalita yung teacher na nakamask? Yung tropa mo na nga lang na nakamask, pag magkakasama kayo sa labas, hindi mo na naiintindihan yung teacher mo pa kaya na naka-face mask, di ba? Ewan ko kung anong gagawin nilang learning alternatives. Tingnan mo, MGCQ. Town pa lang to, hindi pa to city. Tingnan nyo, napakadaming sasakyan, napaka-traffic. Ayoko na sa earth. Ang init-init, traffic. So hanap muna tayo ng pagparkan. Hanapan natin si Meg, bilan natin si Meg ng burger. Tapos ihatid ko yung mga item niya, yung mga make-ups. So mamaya na lang ulit. 4 minutes. So ayun guys, nagbabalik na naman tayo kasi uwi na tayo. One eternity later yan. So ayan, under nga tayo ng modified general community quarantine. So MGCQ. But still hindi pwedeng lumabas ang 21 pababa. Tapos may mga designated na motorcycle lanes. Ewan ko, parang yun, utos ng provincial director natin dito sa Pangasinan na magkaroon tayo ng mga motorcycle lanes kasi dumadami na naman daw ang krimen na
sangkot ang nakamotorsiklo. So ang kawawa tayong mga mababait mababait, disiplinadong mga riders. So di ba, kasalanan ng isang rider, kasalanan ng lahat ng rider. So please lang, ingatan nyo ang image nating mga motorcycle riders para hindi nila tayo pag-initan. Pero onting checkpoint lang naman yan para madagdagan yung police vicinity, di ba? Para maiwasan din natin yung crime para sa atin din yan. Kaya bear with the checkpoints. Parang ito, papakita ko, may motorcycle lane sila. Open natin itong visor natin. Sorry sa wind noise, nagsusorry na ako agad. So ayan, makikita nyo may motorcycle lane sila. Kailangan mo magpakagilid para makadaan. Ayan, motorcycle lane bilang compliance lang, pero minsan hindi naman sila nag-check, pero compliance lang sa motorcycle lane. Every municipality napapasukan mo is may motorcycle lane sila. So dyan may motorcycle lane sa Natividad. Paglabas mo ng Natividad, tapos ngayon papasok tayo ng Tayog, makikita nyo may motorcycle lane ulit. So ayun, yun lang naman yung mga pinagbago ngayon. Ewan ko kung sa lugar nyo, comment down below kung may motorcycle lane din ba or wala na, or sa amin lang talaga. So ito, may motorcycle lane na naman dito. Motorcycle lane. So ganun lang naman. Pero nung una kong nakita yan, parang ka-etchusan. Pero nung in-explain ni father ko, kasi nga police si father, sabi niya ganito ganyan kasi tumataas na naman yung crime rate ng mga nakamotorsiklo. Damay-damay na naman tayo. So ayan, para kasi ang nangyari dyan, kwento ko lang, kabisado na kasi nila kung saan yung mga pwesto ng checkpoint. So yung ginagawa ng ibang mga masasamang tao, iniiwasan nila kung saan merong checkpoint. Tapos syempre kung hindi naman chine-check yung mga nakamotor, naka-helmet lang, dadaan lang sila agad. So malakas loob nila, di ba? At least yung chine-checkpoint nila na isa-isa yung mga dumadaan, minsan pagpapasok saka lang nila chine-checkpoint, pero kung palabas ka na, hinahayaan na nila. So yan, yun lang naman. Hindi ko na papahabain tong vlog natin, mga butlugin. Please subscribe to my channel, to Clark's TV. If you want more Ilocano vlogs, please comment down below, so I can make more Ilocano videos, Ilocano content. Ano ba, ag-suggest kayo man apo no anyati Ilocano nga content nga aramin tayo habang agmot motor. Anyati pag-istoryahan tayo, anyati kahit yung maamon about dito yung motor. Agdamag kayo lang apo, tanong ada may content tayo matnya apo. Agyaman na apo ta, agbiboya kayo kanya. Ag-subscribe kayo dito yung channel ko, mga lakay, bakit? Manong manang, angkal kan ante, lolo kan lula, madam kan sir. Ag-subscribe kayo na apo. Barbarang numakal jay channel tayo. Diyos agyaman. This is Miss San Badao Di Sumarno Apabuya. Peace. This is Miss San Badao.